Mga boss, tutubero muna tayo mga boss. Ayan, ikabit ko na yung 4. Ayan, naka-reduce siya ng naka-reduce siya ng tidos. Ito yung downspout. Downspout to. Dito dadaan yung dumi. Yung pupo. Ayan. Ayan yung pataas. Ayan mga boss. Ayan o. Tidos. Downspout. Dudugtungan ko na to rito papunta ron. Ayan, dudugtungan ko. Hanggang doon yun sa likod o. Maya boss, abangan nyo pag natapos na. Ayan o. Teka, nagbablog lang ako eh. Ayan mga boss o. Tapos yung ginawa ko mga boss o. Ayan. Yung mga boss dito, mga babayan dito. Yung mga boss oh. Ang daming wire. Hirap gumawa. Ay mga boss oh. Ayan. Dito ko i-connect yan mga boss oh, dito. Ayan. Ayan, dito ko i-connect yan. Dito ko i-connect sa gitna. Ito. Ayan. Pagdudugtungin ko yan. Saka to. Ayan, pagdudugtungin ko yan. Ayan boss oh.